Lumutang ang utak ni Aling Lenlen sa dami ng bagay na iniisip. Di na alam kung ano ang uunahin. Naku Lenlen, kulang ka sa planning. Sa dami ng oras na magtrabaho, 18 hours ay naku sobrang pagod. Baka di na rin siya makapag-focus, magpahinga at mag-isip ng maayos. Ang dami ng isla na iniikot, 1,700 nakakapagod. Mga paay marami na itong kalyo, ang gaspang nawala na ang atil mo. Kaya ngayon si Aling Lenlen ay may piksa, katulad ko noong bata ay may piksa. Kaya ngayon laging inis sa mga chismis, kasi siya ang ugat ng mga chismis. Ang utak ni Aling Lenlen ay lumulutang sa dami ng advices na sumasawsaw. Kahit gawin siyang tangay di iniisip, maghatuken magkarate ng mabilis. Magpahinga ka muna Aling Lenlen, sa kadadakdak lagi kang sumasablay. Mag-focus ng gusto para sigurado na mabubuhay na mamatay na karir mo. Sumama ka na lang kaya sa aming grupo, magkaisa't magtulungan na tayo. Dahil mahal mo ang nasa laylayan, ipag-pray mo with camera sa simbahan. Lumutang ang utak ni Aling Lenlen sa dami ng bagay na iniisip. Di na alam kung ano ang uunahin. Naku Lenlen, kulang ka sa planning.